Good morning guys. So may nagtatanong sa akin kung paano daw kukunin yung ating link natin sa YouTube. Ibigay sa kanila or kung gusto natin na kaibigan natin na mahingi ng link sa atin at gusto nila mag-subscribe sa channel natin. So ganito lang kadali kung paano natin kunin yung ating link sa YouTube. So, ang unang gagawin natin guys is pumunta tayo sa ating Google Chrome. Tapos, i-type natin yung ating channel www.youtube.com. Click natin youtube.com. Ayan. Nakita nyo yung tatlong dot sa taas. I-click natin yung tatlong dot. Kung hindi pa kayo naka-desktop site, i-desktop site nyo yan. Ako naka-desktop site na ako, so ibalik natin. So, i-click natin yung tatlong click natin yung ating profile. Tapos, i-click natin yung your channel. Yan na yung ating channel. So, nakita nyo yung blank, nakita nyo yung youtube.com sa taas. I-click natin yan. Tapos, nakita nyo yung may pencil sa baba. I-click natin yung pencil sa baba. Yan po yung pencil natin sa baba. I-click natin yan. So, ilalagay natin yung blue sa may question mark hanggang subscriber. Kailangan i-delete natin yan sa subscriber hanggang sa question mark. I-delete natin yan siya. So punta tayo sa delete option. Punta tayo ba? Yan ito ha. So ang gagawin natin guys is buburahin natin yan para makuha natin yung link natin sa YouTube channel. Umpisa natin burahin guys. Burahin natin guys. Tingnan nyo maigi guys ha, kung paano kukuha rin yung ating YouTube link. Yan po. Ayan, nandito na sa question mark. Okay. I-click natin yung link sa taas. Click natin yung link sa taas. Tapos, i-copy natin yan. Tapos, pumunta tayo sa Facebook. Paste natin yan sa Facebook. Para makita natin, paste natin sa Facebook ang ating channel. So, that's me guys. Paste natin yan guys dito sa aking channel. Guys, ganito lang kadali guys. Paste natin yan. Ayan na po yung ating channels guys. So sana guys may natutunan kayo sa ating pagturo kung paano pagkuha ng ating YouTube channel. Maraming salamat guys. Sana may natutunan kayo at sa aking kunting natutunan at may share ko rin sa mga kagaya kong small YouTuber. Sana po may natutunan kayo. Maraming salamat guys. So, exit ko na po. Maraming salamat. God bless.